Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madayaw maayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyong lahat. Ngayong araw, ipinapaabot ko ang aking taus-pusong pagbati sa lahat ng mga ina at sa lahat ng mga tumatayong ina sa ating mga tahanan. Bilang isang ina, alam ko ang bigat at saya ng ating tungkulin. The silent prayers we offer for our children, the long hours we spend ensuring they are safe, and the constant effort it takes to balance work and family. To nurture a child and lead a household is one of the most challenging roles any woman can take. But it is also the most rewarding. Tayo ang unang guro ng ating mga anak, ang takbuhan sa oras ng pangangailangan, at ang matibay na pundasyon ng bawat pamilyang Pilipino. Ikarangal natin ang sakripisyo at katatagan ng bawat nanay, mula sa mga nag-aaruga sa loob ng bahay hanggang sa mga Pilipinang nagtatrabaho sa labas ng bansa. To our OFW mothers, we know that sacrifice is not always about physical presence. Sometimes, the greatest sacrifice is the distance you endure to provide for your family. Salamat sa inyong katatagan. Sa lahat ng mga nanay, nagmamahal at nag-aaruga sa amin, maraming salamat sa inyo. Maligayang araw ng mga ina. Mahalin natin ang Pilipinas para sa Diyos sa bayan at sa bawat pamilyang Pilipino. Syukran.